Sa kabila ng pagbaba ng mga kaso ng pertussis o ubong may dalahit na naitatala sa bansa sa nakalipas na 2 buwan, minabuti raw ng kagawaran ng kalusugan na bumili pa rin ng bakuna laban dito para maiturok sa mga sanggol at nakababata. Yan raw ay upang maagapan ang posibleng hawaan sa mga naturang edad, lalo na't nakitaan ng pagtaas ng kaso nito noong March at April na nakapagtala ng 300 kaso kada linggo. Ang pertussis ay isang respiratory infection na mula sa isang bakterya na Bordetella. Lubha itong nakakahawa, na ipapasa yan sa pamamagitan ng droplet mula sa pag-ubo at pagbahing ng isang tao. Karaniwang sintomas nito ang malalang ubo, pagkakaroon ng sipon, lagnat at sore eyes na sakaling hindi maagapan maaaring maging pneumonia na magresulta ng pagkamatay. Base sa pagtatala ng DOH, mula August 4 hanggang 17, 19 na lang ang naitala nilang kaso ng pertussis. 4 na rehiyon naman sa bansa ang nakitaan ng pagtaas sa nakalipas na 7 linggo. Kinabibilangan niya ng Cagayan Valley, Metro Manila, Western Visayas at Davao Region. Sa ngayon, nasa 3,827 na lang daw ang kabuuang kaso nito sa buong bansa. Sinabi naman ni Health Secretary Ted Herbosa na sa susunod na linggo, inaasahang darating pa ang panibagong 750 doses ng pentavalent vaccine. Samantala, kasalukuyan na raw na inaayos ang mga papeles ng mga bakuna para sa distribusyon ng mga ito sa mga LGU. Pinatitiyak naman ni Herbosa na balansehin ang pamamahagi ng mga ito ng naaayon sa pangangailangan. Mahigpit din daw na paalala sa kanya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na huwag itigil ang vaccination routine sa kabila ng pagbaba ng mga kaso ng pertussis. Para sa YER TV News, Vanessa Cleofas, sumasaludo sa bawat Pilipino.